Diyos ko. Wala akong ginawa talaga, as in, nasa ano lang kami kanina, nandyan lang kami sa loob. Hello guys, good morning. So ay maaga ako naglaba. Tsaka grabe nagkalat yung mga labahin ko guys. Nakikita niyo ba yan? Oh no! Kasi nagkalat sila kasi si Hagrid kasi nagtatain na naman siya. Parang hindi siya hindi siya sa kinain niya, ingay. Tapos magluluto na ako ng ulam habang naglalaba ako guys. So ayan, ang aming ulam ngayon is ayan, ingay, beef patatas. Tatapusin ko na to guys. Hello guys, good morning. So, katatapos ko lang maglaba. So, ayan. Tapos, kaya ngayon lang ako nag-vlog. Kasi si Hagrid, yun nga, nagtatai pa rin siya. I think sa itlog. Kasi binigyan kami ni mama, yung aking mother-in-law, binigyan kami ng itlog. Feeling ko yun. Siguro hindi bago yun. Ano kasi, yung naglaga ako ng itlog, siguro yun yung nakain niya. Kaya ayun. Ayun, oh. Hagrid. Ingay ng aso. Tsaka wala sa mood. Pinapainom ko siya ng Gatorade. Tapos, ayun guys. Si Hagrid, suka ng suka eh. Kaya nagano ko ng tawag dito sa ano. Laot yung tawag dito sa amin. Ayan oh. Tapos ako ng saging, dalawa na lang yung natira. Tapos ito yung laot. Ano tawag sa Tagalog? Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog guys ha. Pero ito yung ipapainom ko sa kanya. Kasi ano to, substitute to sa ano, hydrate or ano, para hindi siya ma-dehydrate. Ever since yun yung ginagawa ko talaga. Hindi naman ako nagpapanik pag nag-ano siya, kasi simula bata pa siya, yan na talaga yung sakit niya. Sensitive yung masyado yung tiyan niya, hindi madali makadigest or basta simula nung maliit pa siya, 6 months yung 6 months until now, yan pa rin yung ano niya. Kaya pag minsan kasi, kaya hindi kami mahilig mag-hotdog, hindi kami mahilig ano, tsaka kapag kumakain siya ng hotdog, kailangan lutong-luto talaga siya, kailangan mahiwa yung mga hotdog bago i-fried or ano. Pero minsan lang kasi may kumakain ng hotdog, nakakain na siya ng hotdog pag nandun kami kina mama, pag walang ulam doon. So ayun, kagabi pa yan eh. So ayan, pinakahit pa naman niya yung mga lugaw. Hindi niya bet yung mga lugaw, pero kanina pinakain ko ng lugaw, pinilit ko. Tapos yun na lang yung ano, lawot. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog nun guys, pero lawot yung tawag nun. Parang yung ano ng bigas, konting-konting bigas na yung nilagay ko, tapos maraming tubig. Yan yung tubigin niya kasi walang hydrate. Malayo ang ano dito, pharmacy. So, hindi pa ako, katatapos ko lang maglaba. Diyos ko, ang dami kong nilabahan. Yung mga puti, yan, inano ko na lang sa washing machine. Malaking tulong ng washing machine talaga, no? Grabe. Kasi noon sa washing machine, sinasabi ko kay Papa, sabi ni Papa, bumili na lang tayo ng washing machine. Sinasabi ko naman, okay lang, kaya ko pa naman.
So, ngayon talagang hindi ko na kaya kasi medyo dumadami na yung labahin. So, I'm thankful na nag-decide na ako na okay. Kumuha na lang na tayo ng washing machine. Bumili na tayo. So, yun. Ay, nako. Hindi pa ako tapos mag-meal plan, guys. Hindi pa ako nakapagwas ng plato. Kasi nagpapahingal lang ako. Kasi maya-maya, okay. Ano na naman. Pero hindi ko sure kung makakapag-grocery ako ngayon. Kasi si Hagrid hindi pwedeng umalis. Kasi nga, di ba, pupunta kami sana kay na mama. Pero hindi ko alam kung makakaalis kami. Kasi, hindi naman kami pwedeng umalis na ganyan siya. Pero hindi ko rin alam kung paano ako mag-grocery. Wala na kaming kakainin. Diyos ko, Lord. Nahihirapan na ako sa ano. Tingnan ko lang. Sana ay makaalis ako. Sana mamaya ay okay na siya. So, ayun. Ano ko na yung mga hugasin ko, guys. So, grabe na yung mga hugasin ko. Magpapahinga lang ako konti. Tapos yun, hugas na. Hello, guys. So, dito kami sa ano. Kasi pinakain ko na siya ng lugaw. Na nag-iiyak kasi ayun yung kumain. Tapos yan, saging. Gusto niya daw ng saging. So, ayan. Kasi, niyayay ka? Ayan. So, ayun, hindi pa ako nakapag-meal plan. Wala lahat. Walang, lahat yung gagawin ko kasi papatulogin ko muna to para kapag pahinga naman siya. So, yan. Yan. Tulog na, guys. Kailangan ko na maghugas ng plato. Diyos ko. Hindi pa ako nakapaghugas. Anong oras na? Alas 11 na. Oh my God. Ay, nako. Iting ko lang muna to, guys. Buti na lang nakatulog siya para at least nakapagpahinga. Dami kong ano. Hello, guys. So, ayan, hindi ako nakapag-grocery dahil wala si Hagrid, ano talaga, wala talaga siyang hindi siya na alam niyo bang wala pa akong ligo, guys. Ano siya, grabe yung pagtatain niya. Tapos, ano, naubos na kasi yung lugaw niya. So, nag-ano na naman ako ng lawot. Yung lawot. Tapos, gagawa ako ng, ano, pancake. Kasi wala nang snacks, guys. As in, wala. As in, literal na wala na talaga. Wala nang laman yung ref. Wala na talaga lahat. So, ayun. Tapos, naubusan pa ako ng butter. So, wala na akong butter. So, naghingi ako doon sa, Camila, sa akin sister-in-law. Buti meron siyang margarine. So, ayan, gagawa ako ng, kasi wala talagang snacks. Nagugutom na si Hagrid. Pati ako, gutom na rin ako. Wala talagang snacks. Wala nang saging. Lahat. Hi, guys! Yun din siya. Kasi may pakiramdam. Diyos ko. Wala akong ginawa talaga as in, nasa lang kami kanina, nandyan lang kami sa loob. Nakahiga dahil sa may pakiramdam niya. So, syempre, gusto niya katabi ako. So, ayun. Luto muna ako, guys, dahil mag-4 na. Mag-4 o'clock na. So, ayan. Ito na yung, natin, yung, kung hindi nyo pa napanood yung, nito, yung pancake mix na sinasabi kong ginawa kong ito. Madami yung ginawa kong 1 kilo ata ito. So, yun. Tapos, wala pa lang may mga sinampay, oh. Ayan, oh. Nandun pa sa labas. Mga sinampay. Ayan. Yan, puro ko sinampay lahat yan. So, eto na siya, guys. Dinamihan ko na talaga siya. Tatlong cups yung aking ginawa. Para at least medyo may stock pa din dyan sa ayan. So, ayan. Say hi. Wala akong sa lawal. Hi! Yayay ka? Ayan, lutuin na natin to. Dahil gutom na si Hagrid at si Mama.